Excuse me. Ma, ano ang sabi niyo? Ang sabi ko, akala mo naman kung sinong magaling na singer ka. Abay, luklukan. Mapangasar ito. Akala mo naman, marunong kumanta. Excuse me, Karen. Ako ba'y hinahamon mo, ha? Okay. Ha? Fine. Thank you for the likes. Hi. Yan, yan. Ito, ma'am? Yan. Okay. Alig lang. Okay. Sino kay ka mo? Sino ka? Sino ka? Captain! Okay, ma'am. Brian, ano ba talagang gusto mo sa akin? Sila naman ang gusto ko, Hazel. Ang bigyan mo ko na pagkakataong may kita. Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Oo naman. Gagawin ko ang lahat. Sabihin mo lang. Baka magsisi ka. Boss! Mukhang tagilig tayo dito. Antayin mo. Bibiyok yan. Ano? Kaya mo ba yan? Ha? Luisa! Play! Gabriel! Huwag niya pa rin! Ryan! Bangon dyan. Minum ka, no? Hindi mo umiinom. Eh, bakit natutulog ka rito? Thank you for the likes. Thank you so much. Maghintay ako ng isang nangalan sa isang bahay nila. Sasagot. Isang daan. Dito, sa labas ng bahay. Ginawa ko naman. Si Raulo. Kuya na. Umuwi na tayo. Si Kuya. Tawag ng pag-ibig. O sige. May pag-ibigan ka sa mga lamo. O ikaw pang bulaw. Akala ka sa buhay mo. Mag-ibig.
Mark James Mathias. Hi, Mark James Mathias. Hello. How are you? Mark James Mathias. Alam mo, ilan ko pa lang ito. There. Ano naman ang malay mo sa paggawa ng sasakyan? Madami. Thank you, 5 people Pwede here. ba ayusin mo to? Kasi sabi nila ikaw lang na mahilig ang kukunin Thank you mo. for the live. Pwede ba ayusin mo to? Please? Tapos, kailangan mo rin ito today, ha? Kaya pakibalik sa akin, ha? Yes, ma'am. Please? Yes, ma'am. At pwede mo pwede pa sa pagin yan, ha? Ma'am? Mag-uwisa ka. Ma'am? Thank you to this. Hi. Sabi ko, ibalik ko agad tong blower ko. Alis ka na! Alis na! Ngayon na! Alis na! Alis! Eh, bakit naman kasi? Alis na! Sa pinto ko. Oh. Naku! Isa. Oh. El. Fwa! Record! Tararat! Tarat! It's a time! Ay, Gabriel! Wala. Eh, kasi lang, masasama ako sa'yo si Mang Luisa. Ma'am Luisa. Oo, eh, kasi puro na dito yun. Okay. Ma'am! Hindi ka na. El. Pwede matigas lalo. Luisa. Kailangan ng palisado. Gabriel? Sister, nakita mo si Gabriel? Saan mo siya nabasa? Diyan? Wala po. Dito? Ay, thank you, ah! Gabriel! Isay, ikaw ba yan? Isay, ikaw ba? Nandito ka? Bibisita ka ba sa munisipyo natin? Alam mo, Gabriel, doon pa rin ako nakatira. Doon sa Batulaw. Sandali lang, Isay. Sandali lang. Ano kaya? Mabuti naman. Kung mas nagana ka na. Salamat sa Diyos, pinagpala ka. Sinigot din ang lahat ng kasalita para sa'yo. Isay, hindi ko isa para kasi nahig mo na. Ibisa mo ang pangalan. Isay! Isay! Walang galang ako. Meron po kasi ako hinahanap na tao. Taga rito sa Matulog. Marapang babae na dito maliit. Mahaba. May kalaki yan. Si Aling Nelia ako. Tulog siya sa may kanto.
Kausap ko. Si Ethan Will. Di ba ikaw? Ikaw. Nasa lahat. Misa. Misa! Sorry. Si nakatira sila doon sa mundo sa kanilang Ay, sorry. dahil wala silang lupa sa bayan, pwedeng taniman ng lang. Masaya naman sila doon. Kahit mahirap lang sila. Babaero, babaero, Hanggang isang araw pa, sumama sa isang mayamang babae ang tatay niya at hindi na sila pinalikan. Hindi nagtagal, namatay na rin ang tatay ni Isay. Ayon sa sabi-sabi, namatay siya dahil sa matinding kaluluwa. Sinubukan ni Isay na puntahan ang tatay niya doon. Pero hindi siya ito kinilala. Kung saan-saan lamang siya nagpalapit-labo. Hey everyone, can you talk? Can you talk? Thank you for the likes. Luisa! Luisa! Hi Chester, Luisa! Hegson. So much for joining. Good morning, beautiful dancing share. Thank you so much, Chester Hegson, for joining here again. Thank you so much. Thank you for joining here. Oh, Coy. Hernando Sideleo. Sir Sidelio.
Bakit? You said, can you down the camera? The camera, can I go down, like down? Why? Why I need to down the camera? What? You want to see your crotch? What crotch? Mabait na babae si Isay. Pero para siyang isang batang naghahanap ng paglinga at pagmamahal. What crotch? Oh my god. Oh, sige. No. Hindi ako meron. Hindi ako nag-sustain. Mahirap lang. Thank you for 8 people. Danasan ang mahirap na yan. Sana maintindihan. Ali Judge. Ali Jig. Ali Jig. Hello. Ali Jig. Bata ka talaga. Hindi nasundan mo. Ali Jig. Hello. Hindi ka napakama. O sige, inumin mo muna to. Ha? At pag-uminhawa katawan mo. Bata ka kasi. Pwede namin. Pagkaano-ano ko talaga siya. Ay, hindi naman nakikwento sa iyo ni Senyor Manuel. Hindi naman kaano-ano si Gabriel ni Senyor Manuel eh. Kung maliit na bata pa lang yan, inuwanan na yan ang kanyang ginagawa. At sinabi, babalikan na lang daw. Diba, eh, naghintay naman yung bata. Inabot ng isang linggo, naging buwan, tapos naging taon na. Ayun, hindi na niya nakita ang nanay niya. Kaya, siyempre talaga ni Senyor Manuel, si Gabriel, bakit pinuri niyang tunay na anak? Kasi wala na siya anak eh. At ganoon din naman si Gabriel, pinuri niya tunay na anak, si Senyor Manuel. O sige, magluluto pa ako. Ha? Thank you for to the gifts. Salamat sa nag-heart.
isa. Paano mo gawin? Um, Di ba sabi ko sila nagkaroon naman ng audition sa States? Medyo nagkaroon ng maliligaw na Italian na mekaniko. Paano ba? Babaero daw ang kasindi sabi. Para saan to? Sa pagliligtas mo sa akin, Di ba ako niligtas? hindi ko naman pupunta sa lugar Oh na my yun. God. Sa sitwasyon na yun, hindi naman dahil sa akin. Bakit ba lagi mong hawak yung isa na yun? Ito. Bigay sa akin ito si Kapatid. Ang sabi niya, ang lahat ng bagay ay isa sa maliit. Tulad ng pag-ibig, pagyaman, at kaliyahan, at pagkaon ng gutom. Guys, talk you're pretty boring from Silan. Pagpunan ng pansin, mga maliit na bagay na pwede ko palarin. Tulad ng ano, Tulad ko, gusto ko balang araw, kumain ng malaking gusto. Kahit na something lang ako dito sa asyenda, nagsumika ko. just keep the talk clean. Thank you. Thank you so much. Lahat ang kabutihang binigay ko sa akin. Babaero ko sinasabi. saya, mababait naman. Parang Babaero. simula ng bata ako. Naiba na rin ang pananaw sa akin. Huwag ka naman. Thank you for the 80 people here. Thank you so much. And also don't order the host to do something. This is your channel. Thank you. Thank you so much. Ay, sorry. I'm just so good. I think
do, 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 do. I think I've fallen for you. And also, don't thank you. She is on here to talk with people, not just for people to just hang out. Thank you. Up, ta, ta. Thank you so much. What's up, guys? Oh my god. Mm. Doo-doo-doo, doo-doo. Ako, senyor. Oh my gosh. Why? Okay. Look at me. Look at me like that. Ja, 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 ja. She's choose live and live instead of going to bed, but I can't believe solve that and let her go to sleep. Let her go to sleep. Pinipiyata suji kita sa pinigyan ko siya. Pinipot. Da-da-da, da-da, da-da-da-da-da. Thank you so much for watching here. Thank you guys. 6 people give the likes. Thank you for the likes. Likes. Thumbs up. No, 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 no. Do-do-do, do-do. People, thank you so much. 21, thank you so much for watching. Thank you for the likes. Alam ko ang lahat. Sige raw. Simula ng lahat. Alam ko. Aminin ko sa sino ka. At kung ano man ang hindi. Dahil takot. Kung ano man ang nakalimutan. Shut. 19 people. Thank you so much. Ikaw ang nagpapatibok ng Thank you for 7 likes. Thank you. kaligayahan ng Chemical chemical bridge. Is what so I accept. And people here, thank you so much for watching. He's here since 2019 when I start my channel. He wasn't the blue. He's a blues. He already have.
30. Thank you for the 30. Thank you for 15 people here. 30. I change. Thank you, people here. Thank you so much. Oh my god. Tayo. Ikaw naman, sa'yo, sige siya. Sino man ulit? Alam mo naman kung parehong kaliwa pa ako. Kaya mo yan. Sige na. Kaya mo yan. Hindi kayo makakapagsayaw. Istorbo kasi po ito. Oh my god. Alaga ako sa sino. Thank you, 25 people. Thank Oh, senyor. Sige po yan. Pagkabriya. Lalo naman yung paso mo. Senyor, dami na rin ito. Hayaan mo na ako sa pamisa-misa lang naman ito. Ano ang tingin